Hello guys! Kamusta? Welcome to my channel. Guys, samahan nyo ako ngayon sa Baler road trip namin. Dumaan kami sa Cabanatuan, Pantabangan at sa Maria Aurora. Papunta sa Baler. Isa ito sa pinakamadaling daan papunta sa Baler. Nakikita nyo yung bulubundukin ng Sierra Madre. Unahin natin puntahan ng Ermita Hill. Ang Ermita Hill ay importante sa history ng Baler. Dito kasi pumunta yung mga pamilya na nakaligtas sa tsunami. Yung tsunami na yon tinatawag na Tromba Marina. Isang gabi ng December 27, 1735 nangyari yun. Buong bayan ng Baler ay napuno ng tubig dagat. Halos sinasabi nila na 14 na families lang yung nakaligtas doon sa tsunami na yon. So makikita nyo dyan sa view ng Ermita Hill ay ang Sabang Beach. Yan din yung pinaka mataas na lugar sa Baler. Kaya nakaligtas yung mga taong umakyat dyan noong may tsunami. Madami ka rin naman mapupuntahan dyan sa Ermita Hill. Sa bandang ibaba niya, makikita mo doon yung mga gumawa sila ng mga tao na na paakyat. Yan, meron din sila mga love locks. May kainan din ng mga isaw-isaw doon sa labas niya. Ayan, mga side trip namin yan na habang papunta sa iba't ibang parte ng Baler. Makikita mo may falls din dyan, pero hindi naman kami naligo. Punta naman tayo sa Dinguisit Rock Formation. Ang Dinguisit Rock Formation ay nasa Cemento at Dinguisit Beach. Sinasabi nila na million years in the making ang rock formation na yan. Dahil sa mga waves at ay nag-form ng mga shape ang mga bato. Malapit din sa Cobra Reef ang rock formation na yan. Yung Cobra Reef ay ultimate surfing location sa Baler. Papunta na tayo sa Baler Hanging Bridge. Ang Baler Hanging Bridge ay malapit lang sa town center na nasa sa Valley Road. Hindi ko lang sure kung yan yung nakikita dun sa taas ng Ermita Hill. Yung bridge na yan ay isang steel cable na dumadaan sa Tibag, Sabang River. Medyo mauga yung bridge kaya medyo nakakatakot tumawid. Lalo na pag malakas yung hangin. Kaya mapapahawa ka habang tumatawid. Maganda rin yung view dun sa bandang gitna. Kaya lang nakakatakot lang talaga kung hindi ka sanay sa heights. Dito naman tayo sa bahay ni Doña Aurora Quezon. Ito ang kanyang birthplace. Siya ang asawa ni President Manuel L. Quezon. Sa labas pa lang ay mabibighani ka na sa bahay niya sa sobrang ganda. Sa tong wooden house na may nipa roof. Makikita mo din sa loob yung pagka-traditional ng bahay. Ayan yung mini library nila. At makikita mo din yung mga kahoy na ginamit na matitibay. Ayan silang dalawa sa picture nila. At yung mga bintana nila na nilalagyan pa ng stick para lang manatili siyang nakabukas. So, mabibighani ka talaga sa loob ng bahay. At napanatili nilang maganda at maayos. So, bibigyan ko kayo ngayon ng trivia tungkol kay Doña Aurora Quezon. Isa siyang napakabait na tao. Kaya noong April 28, 1948, madami ang nagulat sa kanyang pagkamatay. Sila ay na-assassinate kasama ang kanyang sanggol na anak. Papunta pa lang sila dun sa bagong bubuksan na ospital. Tragic ang pagkamatay nila
dahil sa mga putok ng baril na sila talaga ang target. Kaya nakakalungkot isipin na nawala siya. Halos tapat lang ang simbahan ng Baler. Ito ay ginawang kampo ng mga Kastila na patuloy na nakikipaglaban sa mga Filipino kahit idiniklara na tapos na ang digmaan noong Hunyo 1898. Hindi nila alam na tapos na ang digmaan, kaya tumagal pa ito ng 11 buwan. Isang pahayagan lamang galing Espanya ang inipit sa simbahan at noon ay nakumbinsi na silang sumuko at ito ay tinawag nila na Siege of Baler. Pasyalan din natin ang Baler Museum. Ayan ang labas ng Baler Museum at makikita mo si Manuel L. Quezon doon na nakaupo sa harapan ng Baler Museum. Ayan ang pinaka-entrance ng Baler Museum. Dito rin naka-display ang mga artifacts at paintings tungkol sa history ng Aurora. May mga exhibit din dito ng mga ethnic groups ng Dumagat at Ilonggot. Ayan yung mga itsura nila. Mayroon ding mga litrato at memorabilia ni President Manuel L. Quezon. Mayroon ding isang section dito na nagpapakita ng Siege of Baler. Makikita din dito ang history ng Baler at Aurora Province. Ang Aurora Province ay dating part ng Quezon na dating tinatawag na Tayabas. Hanggang sa pinaghiwalay na sila noong 1979. Ayan ang mga makikita nyo sa loob ng museum. Meron din mga paintings, iba't ibang klaseng paintings, at mga murals. Ma-amaze ka dun sa mga art nung gumawa niyan. Pag tiningnan nyo siya sa personal, napakaganda niya. Parang gugustuhin mo na lang na titigan na lang at mabibighani ka na lang sa talento ng mga gumawa ng mga murals na yan at paintings. Ayan ang taas ng museum. Bawat ikutan mo, napakasarap picturean at makikita mo yung talagang history nila. Hindi ka magsisisi na pumasok ka dyan sa loob. Yan naman ang Casa de Maestro Lucio. Yan ay replika ng bahay ni Manuel L. Quezon. Located dyan sa sa may Quezon Park. Malapit lang sa Baler Museum. Kaya pwede mo na siyang daanan at libre lang pumasok sa kanya. Makikita mo ibang mga pictures ni President Manuel L. Quezon. Siyempre, pinuntahan din namin ang Sabang Beach. Diyan sa Sabang Beach, from March to June, mga small waves lang ang makikita mo dyan. Kaya pwede kang masarap mag-swimming. Kung gusto mo naman ng maganda mag-surfing, from October to February, mga medium size yung waves. Pauwi na tayo, guys. Ibang daan yung nadaanan ko nung pauwi na. So, napadaan kami sa Sierra Madre. Dinaanan nito ang Dungabon, Palayan City, hanggang sa makababa kami sa Cabanatuan City. Medyo masarap yung biyahe kasi konti lang yung bumabiyahe, kaya lang napakatagal. Kasi halos sigsag yung dinaanan namin. Tsaka nung time na dumaan kami dyan, yung ibang parte ng daan, ginagawa pa lang. Dyan na-assassinate si Maria Aurora. Ayan, nakikita nyo yung mga bundok ng Sierra Madre. Akala namin wala nang katapusan yung daan.
Yan yung ibang mga daan na ginagawa. Nakaka-enjoy lang din. So, hanggang dito na lang guys. Thank you sa panonood. Salamat.